Araw po ulit mga mamsi, nandito po ulit tayo. Welcome to my channel. Ang topic ko po ngayong araw mga mamsi ay tungkol po sa ubot-sipon, trangkaso ng mga mamsi. No? May mga nagtatanong po sa akin kung ano daw po ang pwedeng inumin ng isang ina na siya daw po ay may ubot-sipon. No? So, magbibigay po ako ng mga tips sa inyo kung ano po ang pwedeng inumin at hindi po pwedeng inumin ng mga buntis, no? So, alam naman natin, ang ubo, sipon, trangkaso ay halos para-pareho lang po ang nararamdaman po natin yan, no? Ang pinagkaiba nga lang po ng trangkaso, sa trangkaso po, merong ang pakiramdam ay nandyan po yung pananakit ng katawan, pananakit po ng lalamunan, may lagnat. Sa trangkaso po yun. Sa ubo naman po, or sa sipon, andyan na po yung pagbabahing, panay ang bahing ng isang ina na may sipon, pangangati ng lalamunan or pananakit ng lalamunan, andyan din po yan. So, andyan din yung nagluluha yung mata, makati ang mata. So, ang sa sipon, halimbawa, ang pwede pong inumin ng isang ina, pag sa sipon ay chlorpheniramine, pwede rin po ang diphenhydramine. Sa sipon po yun, no? Pag sa ubo naman po, ang pwedeng inumin ng isang ina ay dextromethorphan or guaifenesin. Dextromethorphan, pwede rin ang guaifenesin. So, ito po, ang ubot-sipon, alam naman natin na ito po ay nagpupos ng virus or microbiome, no? So, wala naman totaling nakakagamot dito, pero sa mga sign ng ubot-sipon, ay pwede itong mga nabanggit ko po mga gamot. Ito lamang po ang safe sa mga buntis, yung mga gamot na nabanggit ko po, no? So, halimbawa naman po, pag ang isang ina ay may lagnat, ang safe lamang po sa mga buntis ay paracetamol, no? Wag na wag po kayong iinom mga mamsi ng aspirin. Hindi po pwede sa buntis ang aspirin. Kung may magtatanong po, halimbawa, kung pwede po ang antibiotic, so wag po tayong iinom ng antibiotic. Dahil ang ubot-sipon, ito po ay nagpupos po ng virus. So, hindi po natin kailangan ng antibiotic, no? So, ano-ano pa nga ba ang pwede nating inumin? Halimbawa po, sa pangangati naman po ng lalamunan, pwede po kayong maglaga ng luya or salabat. Ilaga niyo po yun 5-10 minutes. Lagyan niyo po ng lemon at pwede po ang frozen honey. Iwasan niyo po ang raw honey, no? Pwede rin po ang strepsil pag sa pangangati naman po ng lalamunan. Pwede rin po kayong magmumog, mga lozenges, basta iluwa lang po, mga pangmumog, pwede rin po yun, no? Halimbawa naman po sa mga pwede naman natin inumin sa bahay, pwede po tayong maglaga po ng manok. Kailangan dagdagan po natin ang mga fluids na atin pong tinitig. Halimbawa, maglaga po ng manok, yung pinakasabaw po no na mainit-init, nakakatulong po yun para paluagin ang ating mga ubos-sipon. No? Pwede rin mag-steam, no? Nalagyan din po ng kunting asin. Nakakatulong din po yun. So, ano-ano pa nga ba ang mga dapat natin gawain, no? Panatilihin pa rin po ang kalinisan sa ating katawan. Halimbawa po, bago po lumabas, panatilihin pa rin po na magsuot pa rin po ng mask, no? Paliin pa rin po na magdala ng alcohol tuwing kayo po ay aalis. And then, kumain po ng mas sustansyang prutas. Pag sa vitamin C naman po, mas maganda ang kakainin na lang po natin is nanggagaling po sa prutas, no? Mga prutas na masagana po sa vitamin C, no? Halimbawa, mga oranges, dalandan, or mga calamansi juice, pwede po yun. Pwede rin ang lemon. Kung titimplahin nyo, lahalot po ninyo sa maligam-gam na tubig,
nakakatulong din po yung para tanggalin din po yung pati sa lalamunan at din sa ubo-sipon, no? Pwede po yun. Lemon juice. And then, ugaliin pa rin po natin na kumain po ng mga masustansyang gulay. Lahat po ng mga green leafy vegetables. Napakaganda po sa katawan yan. Talbos ng kamote, kangkong, ampalaya, malunggay, napakasustansya po yan. Broccoli, lahat po ng mga pruta, ng mga gulay sa palengke, alugbate, napakasustansya din po yan. No? Pwede po lahat yan. Mga saluyot, lahat po ng green leafy vegetable na nakikita po natin sa palengke, pwede po yan. Kaya mas maganda yung mga vitamins na iti-take or mga natural foods ang inyong kakainin para mas maganda. No? Halimbawa naman po sa mga vitamins na iti-take naman po ng isang ina, kung ano po ang nireseta po ng inyong doktor, yun na lamang po kasi kumpleto na rin po yun. No? Kung anong nireseta sa inyo ng doktor, kung na inyong ibigay ni, issue na lang din po ang inyong iti-take. Pwede din naman po sa mga natural din. No? Halimbawa, wala kayong pambili, pwede po idaan na lang po sa mga natural fruits at din mga gulay na po. No? At then tuwing lumalabas po kayong mga mamsi, ugaliin pa rin po na magsuot po ng mask. Panatilihin natin na palaging na umiwas sa mga hahawak-hawak po kung saan sa mga doorknob. Habang kayo po ay nasa labas, maaari iwasan po maghawak-hawak, umiwas po sa matataong lugar. No? Halimbawa po, kung kayo po ay mamamalingki, kung maaari, siyempre, ilitaw natin sa hindi po masyado ng matao. Diba? Maaga, sa madalang pa ang tao niyan. Basta umiwas po sa sobrang matataong lugar pag kayo po ay may umisipon. At higit po sa lahat, mahabang tulog. Kailangan po ninyo mga mamsi ng mahabang tulog pag kayo po ay may umisipon, no? Para mabilis po gumaling ang inyong trangkaso. Dagdagan din po ang tubig na inyong inumin para po yung plema is hindi po natuyo, no? Mas maganda po, mas madali ilabas ang plema pag kayo po ay laging nagtutubig, no? Laging magpuputas. Ayan. Sa mga breastfeed moms naman po, magbibigay din ako ng mga tips. Sa mga nagpapa-breastfeeding mom, ugaliin pa rin po mga mamsi na tuwing lalabas po kayo ay magsuot pa rin po ng mask, no? And then, ugaliin po na magpa-breastfeeding and then bago po magpadede ng baby o ng inyong sanggol is panatilihin po na magbugas muna ng kamay, no? Hugasan po muna ang inyong mga kamay bago po kayo magpa-breastfeed sa inyong baby. Uminom po muna ng isang basong tubig o gatas bago po magpa-breast milk o magpadede kay baby para mas dagdag pampalakas din po sa gatas ng ina, no? And then, yung mga gamot po na nabanggit ko po, kung maaari, ititik lang po ninyo yun mga mamsi pagkatapos po dumedit si baby o kung saan po yung mahabang tulog ni baby. Halimbawa, siya ay mahaba ang tulog ni baby, pwedeng doon po kayo mag-take or katatapos lang po niya dumedit. No? Actually, itong mga nabanggit kong mga gamot dito is safe po yun para sa nagbe-breastfeeding mom. Hindi naman po yun sumasama sa milk, sa breast milk machine. No? Kaya pwede po sa nagpapa-breastfeed. Ugaliin pa rin po na umiwas na sa mga matataong lugar. Panatilihin natin ang kalinisan sa ating sarili, ng ating kapaligiran. Magsuot pa rin po palagi ng mask tuwing kayo po ay aalis. And then, tubig po ng tubig palagi. No? Sana po nakatulong po ang tips ko sa inyo, mga mamsi. Kasi marami nagtatanong sa akin na kung ano daw po ang kanilang pwedeng gawain, no, sa kanilang school. So, yun lamang po dapat nakatulong. Sana nakatulong po sa inyo ang aking tips ngayong araw. No? Please like and share mga mamsi. And then, thank you po sa